Hi guys, it's Christina. This is our family budget sa today. Kanina nag-grocery ako at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko, diba? I told you na instead of 2,000 pesos a week, every 2 weeks magiging 1,500 na lang siya. So, 750 pesos per week. So, ipapakita ko sa inyo, ang dami kong binago. Ang dami ko talagang binago sa mga pinamili ko. As in, talagang kung tight budget ka, this is for you. Kung baka sakali makakuha ka ng mga tips dito. And, yun. Ang dami kong in-adjust. So, yun. So, gusto kong magsimula tayo dito. Dito yung aking, yung mga meat. So, usually, yung manok na binibili ko is mga 300 pesos, ganon. Pero eto ngayon, ang binili ko na is worth 100 pesos lang. So, ayan siya. This Magnolia chicken. So, yung binili ko na part is only yung lang sa supak na part. Kasi pang lang siya, pang gisa. So, yan. Tapos, ito yung binili ko, 51 pesos. Yung pata feet. Ayan. So, dalawang kainan to every day off. Tapos, ito, bumili din ako ng isda. Worth 100 pesos ito. And, bumili din ako ng ground pork para sa, namin, lumpia. Kasi sinabi ko nga, di ba, maglulumpia ako. Ako yung gagawa. Tapos yan, bumili ako ng worth 50 pesos na ground pork. At ito, bumili ako ng saging na saba. This is 1 and 50 cents each. So, ito, mga 30 pesos ata lahat ng bayad ko dito. Tapos, ito, bumili ako ng kamote. 20 pesos ang kilo nito. So, this is 2 kilos. So, ito yung gagawin kong kamote Q. Tapos, yun. Tapos, ito, bumili ako ng sibuyas. Actually, nasa ilalim yung mga bago kong binili. Ito yung sa last quinzena. Ito yung aking mga nabili. So, pag bumibili ako ng sibuyas, guys, binibili ko yung mga maliliit lang. Kasi, pag gumagamit ako, ayoko ng mga malalaki. So, gusto ko yung maliliit. Mas nakakatipid ako dito. So, konti-konti lang talaga yung inilalagay ko na sibuyas pag niluluto ako. So, hindi yung mga malalaki talaga. Tapos, eto, bumili din ako ng garlic. Yan, 20 pesos. Eto, bumili ako ng 30 pesos yung binili ko dyan. Tapos, ito, bumili ako ng kamatis. 10 pesos lahat ito. Kamatis na to. Ayan. Tapos, lemon, 10 pesos din. Tapos, bumili ako ng oil. So, sa mga last vlog ko din nakikita nyo yung mga oil ko sa mall ko binibili. Now, doon na sa palengke. This is 60 pesos yung kilo. So, 1 kilo ito, guys. So, yan. Tapos, ito, munggo. Bumili ako. 22 pesos. Ang 1/4 kilo. Tapos, ito, brown sugar para sa aking kamote Q, banana Q, lahat. Marami akong paggagamitan yan. Tapos ito, wrapper, lumpia wrapper, dalawa. Ang isang laman nito is 40 pieces. So, 80 pieces lahat. So, dinalawa ko na lang. 14 pesos each ang isa niyan. Tapos, ito, bumili ako ng pinansitan. So, medyo madami siya. 1 kilo to, 40 pesos. Kasi maglalagay din ako nito sa lumpia ko. So, kaya marami siya. Tapos, sa mga pansit, bihon, munggo, yan. Paglalagyan ko lahat ng yan. Kaya marami. Tapos, ito, bumili ako ng pansit. This is 40 pesos din. So, ayan. Medyo marami siya. Tapos, ito naman, ito yung dried fish. Ano to? Bakay. Bakay na dried fish. Tuyo. Tuyo to, diba? Ay, hindi tuyo. Hindi to tuyo. Ewan ko basta bulat to sa amin. Yeah, this is 40 pesos, 1/4 kilo. Tapos, ito naman, ito yung mga binili ko na snacks. So, hindi na ako bumili ng snacks sa malls. Ito na lang yung mga binili ko.
Ito, may breadsticks. Tapos ito, ewan ko ng mga pangalan yan. Basta yan siya. Um, Parang mga biscuits, ganon. So, nag-adjust din ako dyan. So, but anyway, pagkampante naman ako kasi tomorrow or maybe the next day, gagawa naman ako ng pancake, muffins, tsaka basta marami akong gagawin na pang snacks, gano'n. So, okay lang yan. So, tatlo lang yung binili ko. So, before, bumili ako ng mga maraming worth 100 pesos na puro mga yung mga nasa sachet na mga nasa malls, na mga snacks, na Hagrid, ganon, snacks sana ko. Pero now, kaya nga binawahan ko nga yung aming grocery. So, yun, kailangan kong mag-adjust doon sa aming mga kinakain na cheap siya pero healthy pa rin. Yung hindi siya ganun ko sweets. So, ayun. So, ito, bumili din ako ng apples. 4 na apples ito. Tapos, this is 40 pesos. Tapos, ito naman, ito yung best deal na nakuha ko. This is 20 pesos lahat. Ayan. 1 and 25 cents ang isa. So, kung nanonood kayo sa mga last vlog, nakikita nyo naman yung mga saging na binibili ko istondan. Yung yellow talaga. So, compared sa saging na to, mas mahal yon. Mas mahal talaga yon. So, yun nga, kailangan ko mag-adjust. So, kailangan kong bumili. Pareho lang naman sila na saging. Pero, may difference na siguro sa lasa niya. Mas masarap talaga yung tundan. Pero, masarap din naman. But, yun. Kung mag-ama ko kung gusto nilang kumain. So, pwede silang kumuha lang. Kasi marami naman itong nabili ko. So, anyway, yun pa lang, sa 1.5 na 750 a week. Every week, pinag-budgetan ko na lang yung tawag dito fruits na 100 a week kasi hindi naman pwedeng iubos ko yung 200 pesos sa fruits kasi masisira yung iba, except sa apple hindi naman sisira to, pero yung mga saging, yung mga ibang fruits masisira talaga siya. So every week pinag-budgetan ko siya na 100 sa fruits lang naman. Tapos yun, tapos, let's continue. Chika ko talaga, no? Tapos, eto, bumili ako ng amane. So, ano ko lang to. Ilalagay ko lang to sa garapon para lang may mga snacks. Pwede itong mas snacks namin. So, ayan. This is 30 pesos. Yan. So, tapos bumili din ako ng pechay. This is 20 ata ito. Para sa, yun sa, yung, tawag doon, yung karne, naulamin, isasabaw ko siya. So, ito yung pangsahog ko. So, ayan siya lahat, guys. Hindi talaga siya marami. Ikukumpara mo sa mga ibang mga araw na medyo marami at saka um, marami siya in a way na parang mas nakamura pa rin naman ako. Pero compared sa mga last na ko, basta iba, iba na siya. Kasi, tsaka good news, meron pa akong sobra. Nag-separate ako ng 100 pesos na matitira para lang may panggastos in case kung may maubusan man ng mga konti-konting mga mga asin or what, kung mga konti lang naman na pwedeng mabibili sa mga tindahan. So at least I have money, 100 pesos yung tinira ko doon. So, hindi ko alam kung magkano lahat tong mga nabili ko. Basta yung dinala ko lang na pera is 1,400. Tapos may natira ako na 300 plus. So may extra pa ako. So ang hindi ko lang nabili dito guys is yung mga gulay, yung mga leafy na mga gulay, yun lang yung hindi ko nabili. So maybe tomorrow bibili ako or the next day, hindi ko alam. So yan siya lahat guys. So sana ay makita nyo na kung paano ko ginastos yung aking pera na kaya pa rin naman palang maging healthy. Tapos, mura pa siya. In a low budget. So, ayan siya. So, I hope you guys enjoy. And please leave comment down below kung meron kayong mga gustong itakol natin or meron kayong gustong i-share sa akin ng mga budgeting tips. So, see you in my next video. Bye-bye and good night.